Alright guys, mayong gabi sa inyong tanan. Gabi atong kuang karon. Atong ang vlog karon kay magpa-airport ako. Diyan nara ko sundoon sa airport Terminal 1 VIP. Akong sundoon. So time check. Mag-alas 10 na. So dire ko sa Chinorosis. Pag kanan diha kuan na Skyway na. So dire-diretso na Skyway. So tara. Akong dala karong nga unit Lexus. Ayan, Lexus. So tara, biyayas ako guys, drives ako. Let's go. Nata sa Skyway karon. Lami biyahe gabi kaysa adlaw. Adlaw init. Palit lang sa kong kape diri ng kuan. Tulog na. Alas 10:30 na. So palit lang sa kong kape. Gihapit ka jud. So stop over lang sa ako diri magpalit kong kape. Alright. Pahit sa kong kape guys. Okay. Kuha na kayo. Marag duka man ko. Alright guys, nakapalit na kong kape. Umaga ni diretso na ako sa airport. So, kape na ako kasi. Alright. So tara, paging balik na akong kuan kusog kay nakainom na magkape. Hayag. Kami mo biyahe gabi guys. Yung sabay kape. Tapos nila. Nakanindot po kung mabiyahe gabi, kuan ba? Walay traffic, di ba? Taway yung dalan. Paano guys, overtime na ni siya. Bali bayad ni siya karong nakuha ang duty karon. Kaya kanina humana akong duty kanina 8 hours. Dayon nag-out ko alas 7. So counted na yun pag alas 8. Yan, sugod na yun. So 8, 9, 10. I mean 8, 9, 10. So nanakoy 3 hours na overtime. Diba? Usahay mo
overtime po kung tagkuan. Kapo biyapot, mga tabang-tabang biyapot. Overtime po kung tag 1.5. Overtime ra na siya. Kasi makaputong 2,000. Bigas kape eh. Alright mga choy, nata diri karon sa Terminal 1. Time check. So, maaga na. Ang ako ang gisundo, paggawas na raw. Nagkuha lang og bagahe. So, waiting na lang sa baggage nila. Ayan. So, update na lang ako niya mga choy kay bawal ko mag-video. Nana sila. Let's go. Alright mga choy. At pauwi na tayo. So galing na tayo ng airport. Then nahatid na natin yung VIP natin na sinundo sa Terminal 1. So pauwi na tayo. Time check. Mag alas 2 na sa madaling araw. So ako lang mag-isa ngayon sa daan. Ayan o. Walang katao-tao, walang sasakyan, grabe. Ba't pa ako nagtatagalog? So ayan mga choy, paulit na ta. Right mga choy, antok na, grabe. Mag-alas 2 na madaling araw. Biyahe pa rin. Yung sitwasyon dito sa Skyway mga choy pag madaling araw na masyadong sasakyan. So touchdown na to diri sa office at time check 1:45 sa Kadlawon. At wala na ano. At salamat kasi safe yung biyahe natin ngayon at walang masamang nangyari. So ako ay aakyat muna sa office, mag time out lang. Diri na lang mga choy. Salamat sa paglantaw kay katulgon ni kayo. Bye.